kada sako ngayon? 250 pa rin. So 250 pa rin po yung mga kada sako dito ng mga talaba, no? So araw po ngayon ng Sabado. Magkano na presyo ngayon? Alimango, napakalaki. Magkano ngayon yung kilo? Dito, magkano dito kuya? 600, ito nakadali sa akin. Wala palang tali eh. Naka ano? Medyo, magkano? 300, 200, dali ako. Asan yung nandyan? Nandyan pa yan? Ito po yung, ito. Yung walang tali, baka ingat lang, oh. Dito. Baka may madali Ito tayo. po, 200, 300. Saan? Ano? Ayan, 400. Dito. 600. Kuha ba? So yan po yung mga presyon, no? 400, 600, 200, at Sipit niya. 300 Libre pesos. sipit niya. Yan po yung mga kilo ng Dito to isa. alimasag at alimango. Dangdapa. Ito yung tampal poke, no? Ayan, no? Magkano ngayon kilo niyan? 180. Ito po yung tampal poke, no? 180 po ang kilo. Kompleto Ricardo po ba na ano yung pakbit natin? Lagi ako sold out dyan. Laging sold out sa mga pakbit, no? ng Reyna ng pakbet. Reyna ng pakbit dito po sa labas ng Malabon Fish Market. Itong napahita mo magkano? Magkano? 200 po ang per kilo ng kanyang mga labahita. Snapper. 240 na kilo. So yung mga pinluan natin magkano ngayon? 200 ang kilo. Gusto mga ano, malalaki. 240 rin. So yan po yung update natin dito sa pwesto ni Kuya Warren, no? Yan na. May nagpapa-shoutout pala, Bustando. Sino? Ikaw ano sa papel? Mga pangalan, basahin mo na lang. So shout out sa'yo, ang dami yan. Argentina. Nakalista oh. Ajinomoto. Ano yan eh? Mga presyo ng pinamili yan eh. Shout out sa mga pinamili mo. Ang dami. Magkano inabot? Mga followers mo yan. Ayan, mga followers ko pala yan. 1,645. Followers yan. Followers ko pala lahat yan. Mga sponsor. Sardinas. Sardinas di ako kumakain yung pre. Hindi ka makain nun? May magic sarap pa. Ayun oh. Oyster, magic oyster. Oh. Sa ano yung mamahaling na ano na corn beef na yun. Corn beef, Argentina. Hindi, Ayun. isa pa. Pure food. Pure Hindi food. ako kumakain ng Argentina. Ba't may nakalagay dyan? Ito yung mamahalin. Ayun. Sa imposit sa lata, Bustando. Okay. Ano ba yung tatak nun? Saba ba yan? Ah. Saba. Yan, hindi niya alam. Alright, so update tayo dito sa bayan po ng Malabon Fish Market, no? So iikutin natin itong muli. So isang maganda at mapagpalang umaga pong muli sa ating lahat dito po sa Malabon Fish Market. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go. Kalahating ama, magkano yung mga taryado mong galunggong? 50 lang yung ganyang kadami. Yan. 50 pesos po, no? Ganun kadaming mga galunggong, no? Na bentahan po rito sa lugar kung saan ay 39 Estrella Street, Malabon, Metro Manila. Alright, so hanggang ngayon po ay meron pa rin po mga latagan dito ng mga talabang nakasako, no? At mga nakatabo rin po. Ang mga nakatabo po dito ay nasa halagang 100 pesos. Ganyan po yan. Magkano lang kada sako ngayon? 250 pa rin. So 250 pa rin po yung mga kada sako dito ng mga talaba, no? So araw po ngayon ng Sabado. Talaba lang, boss. So yun po yung update natin kada sako ng mga talaba. Wala na yung solo-solo natin, no? So mga limasag, alimango, no? Malalaki mga alimango. Magkano na presyo ngayon? Alimango, napakalaki. Magkano ngayon yung kilo? Dito, magkano dito kuya? 600, ito nakadali sa akin. Wala palang tali eh. Naka ano? Medyo, magkano? 300, 200, dali ako. Asan yung nandyan? Nandyan pa yan? Ito po yung, ito. Yung walang tali, baka ingat lang, oh. Dito. Baka may madali Ito po, tayo. 200, 300. Saan?
Ayan, 400. Dito. 600. Kuha ba? So yan po yung mga presyo, no? 400, 600, 200, at Sipit niya. 300 Libre pesos. sipit niya. Yan po yung mga kilo ng Report to isa. alimasag at alimango. 200. Ay, di isang dansang kilo ko, konti lang. Yes! Ito yung isdang dapa. Ito yung tampal poke, no? Ayan, no? Magkano ngayong kilo niyan? 180. Ito po yung tampal poke, no? 180 po ang kilo. Tapos, 600 pesos yung mga itlogan po natin mga pusit dito na bentahan. 180 po sa mga bana. At 170 sa mga wakang. So yan po yung mga presyo ng latag dito, no? 340 po ang per kilo. Eh yung mga pusit na ganitong kalaki, iba rin ang presyo. Ganda, no? Lalaki mga itlogan. Ikaw lang ang lagi may tinda nito dito eh. Yan yung mga pusit natin, no? Na mga itlogan na yun yung mabibili. 600 pesos yung mga per kilo. So mga galunggong natin sa halagang 50 pesos na latag. At mga kada piraso po ng mga bangus. Meron po 150 at 140. At 50 pesos tumpukan, no? Ng mga galunggong. Alright, so update pa tayo rito sa bandang ibaba. Sa mga nagtatanong po, ito pong lugar ng Malabon Fish Market o yung labas lang po ng Malabon Fish Port. Ang lugar po dito ay 39 Estrella Street, Malabon, Metro Manila. Para sa mga kaalaman at sa mga nagtatanong po, no, ng lugar pong ito. I-wish nyo lang po at dadalhin po kayo rito sa Malabon Fish Port o Fish Market. So dito yung mga tumpukan pa rin po, no. Ang mga tumpukan ng galunggong 50 pesos. Ito po yung mga nakaplato. Oh, dalawa 180 galunggong, boss. Kuha na kayo, boss. Alright, yan yung mga latag din natin ng mga tumpukan. So, bad na tumpukan, no? 50 pesos po. ₱100 kilo ng mga galunggong. So, pumaparada na naman ng mga galunggong dito sa Malabon Fish Market, no? So, 50 pesos po ay madami na at makakapagkulam ka na ng mga galunggong sa halagang 50 pesos. Tumpukan. At meron din po 100 pesos. 120 ang kilo. Ito ba, 50? Sigwenta na mo, 50. 50 pesos. Salamat, bossing. Yan po, no, 120 per kilo. So, biglang bagsak presyo ng mga galunggong uli dito sa Malabon, Bayan. So, guys, yan po yung 50 pesos na tumpukan pa rin po ng mga isang galunggong. At ito yung mga kada piraso, no? May 130, 140, 150 kada piraso ng mga bangus. Sigwenta. Boss, dalaga, boss. Dalaga daw. Dalaga, boss. Ayun, narinig natin magandang boses. Dalagang bukid, no?
So ito yung mga tumpukan ni Kuya Nestor. Ayan, mga tumpukan ng galunggong. Oo. Sige, kinatin ko pa rin siya. Dito pa siya. Magkano kilo ngayon, pre? Ng 120 lang. 120 ang per kilo ng galunggong. So ito tumpukan mo. 100 pesos. Ito po yung pwestuhan ni Paring John sa Malabon Fish Market, no? Yan yung mga latag niya ng mga galunggong na inyong mabibili. Para naman sa tambang yun eh. Pre, thank you. Alright, so ina-update natin yung kanilang mga latagan dito sa bayan ng Malabon at punta naman tayo sa mga gulay na kanilang latag. So sumasalubong tayo, no? So sa gulayan naman tayo nila Gion. Gion, shout out sa'yo, good morning. Shout out, Gary. Kaway-kaway ka muna, oh, Mio. Shout out po, Mami. Good morning. Salamat po. Kasi nag-ano ako sa Good morning, Gian. Magkano ngayon presyo mo ngayon ng Pechay Baguio? 50 na lang ang Boss Lando. Isang piraso? Kilo. Kilo. Kala ko isang piraso eh. Masyado Welcome to malaki. my vlog. Tapos yung mga kamatis mo, 20 pesos. Tapos yung mga romaine mong mga lettuce, 50 kalahati mo. 50 kalahati. So, 100 pesos per kilo. So, yun po yung update natin. Magkano yung mga pechay? 10 piso. So, mga repolyo na natin dito, no? At mga gulay naman ni Gion dito sa Latagan sa Malabon Fish Market. Magkano yung mga nakatali? 10 piso yung mga nakatali po dito mga gulay. Repolyo mo magkano? 40 pesos po ang kilo ng mga repolyo, no? Yan po yung mga latag dito ni Gion na inyo po mabibili sa kanyang pwesto. At yung mga kamatis din dito ay 20 pesos. 20 pesos din yung mga sibuyas. Bawang 20 pesos. Good morning sa'yo. Ayun, shout out sa inyo ha. Good morning. Shout out kay Jumong Bali. Magkano ngayon itong luya? Luya, Boss Lando, 200 na ang kilo, medyo tumaas, no? Nakaraan ay 140 lamang po yung per kilo. Ngayon 200 pesos na po ang kilo. Oo. Salamat, Gion. Thank you. Shout out. Shout out sa'yo, Gandara. Good morning. So, ito yung isang haba ng mga latagang po dito ng mga gulay, no? Na inyo pong mabibili. So, tuloy-tuloy pa rin ang kanilang paghahanap buhay para makabenta sa ating mga mamimili o kababayan. So, si Nanay, lagi may pakbit to. Kompleto Ricardo po ba, Nanay, ang pakbit natin? Lagi ako sold out dyan. Laging sold out sa mga pakbit, no? ng Reyna ng pakbet. Ngayon na ng pakbit dito po sa labas ng Malabon Fish Market. Sayote, 70. Ay, daw. Sayote, 70 ang kilo. Magkano po presyo ng pakbit natin, Nay? 60 ang isang kilo. Isang kilo po, 60 pesos, no? So, yan po yung mga latag niya rito sa pwestuhan niya dito sa may gilid sa Malabon Fish Market. Nay, salamat po, thank you. Shout out po sa mister niyo po. Shout out, good morning. Bawal ba umabsent? Ang galing mo lang. Alright, so dito tayo mag-update tayo ng mga latagan dito sa kahabaan po ng 39 Estrella Street, no? Update natin yung mga presyo dito ng mga latag ng isdang bato o anumang klaseng naman dagat na ating makikita o madadatnan sa kanilang pwesto. So abante na tayo. So yung mga presyo dito ng mga latagan nila ng mga gulay, yan po ay mga 20 pesos, no? So halo-halo rin po yung mga bentahan po dito.
nakabalot po dito na mga taryadong naka-plastic na kanilang mga latag, 20 pesos, 50 pesos. Na inyo pong mabibili, sulit presyo sa mga gulay, no? So, shout out. Saan po yung dalaga dito? Ay, wala po si Karing. Nakita niya siguro yung sarili niya kahapon. Ay, hindi na nagpakita, bossing. Hindi nagpakita. Kuya, ano sa inyo? 160 lang, kuya. Sige po, Nanay Noemi. Thank you po. So, yun po yung mga price update ng latag ni Nanay Noemi. At dito tayo kay Boss Ari sa mga latag niya ng isdang binluan, labahita. So, ito yung mga latag niya, no? Binluan, no? Boss Ari, parang solong-solo mo ngayon, ah. Kap. Yan o, mga isdang... Ano yan o, binluan? Magkano ang kilo? 260 pa rin ang kilo ng mga isdang... Sarap isigang yan. Ayan o. So, pagbigyan nyo na si Boss Ari, sana nagsosolo siya ngayon. Ayan yung mga price update sa latag yun ng mga isdang binlo at meron din siya mga isdang labahita dito sa Malabon Fish Market. So, Boss Ari, tanong ko lang itong labahita mo, magkano? Magkano? 200 po ang per kilo ng kanyang mga labahita. Boss Ari, salamat! Ayan yung mga latag niya, no, sa ating update. Wala lang yung mga pintuan. Snapper. Ayan. Snapper ni Kuya Warren at sa Giti Bubuli. Magkano yung snapper? 240 na kilo. So yung mga pintuan natin magkano? 200 ang kilo. Gusto mga malalaki. 240 rin. So yan po yung update natin dito sa pwesto ni Kuya Warren, no? Yan ang mga inilalatag niya ng mga isdang bato dito sa Malabon Fish Market. Kuya Warren, thank you. So dito mga isdang batale naman natagal ni Pare Rodi. Isdang pakahol. 120 sa mga danggit. Meron din siya mga labahita. Ito yung per kilo ng mga danggit. At ang mga bangus dito ay 220 ng piraso at 200 pesos. So yun po yung latag ni Paring Rodi. At latag naman ni Paring Ben. Paring Ben, magkano yung mga mo? Loro natin, pare, 160. 160. Dahil bangus natin, 180 siya. 180 per piraso. Mga latag doon ng Pampano natin, 380. 380 ang per kilo. Ang tilapia Batangas, Bilang siya Batangas, 120. Pare. 120 ang mga per kilo, no? So ayan, ang latag ni Ate Beverly ng mga bangus kada piraso, golden pompano. At 180 sa mga bangus natin kada piraso, 120 sa tilapia Batangas, 160 sa mga loro. Harin Ben, thank you ha, salamat. Alright, so yun po yung mga in-update natin dito sa Malabon Fish Market ng kanilang latagan, no? So, sulit presyo pa rin ang mga presyuhan dito sa latagan. So, abante tayo. Ikot ulit tayo dito sa Malabon Fish Market. Yan, 80 lang kilo, kahapon 60 to. Bumawi! Boss Paeng! Kahapon mo pala yung 60 pesos. Ngayon, 80 pesos. So, ang presyo po ng mga manggang hinog po natin dito ay 80 pesos ang kilo.
So ito yung presyohan ng mga bangus ni Boy Bangus, 140. At meron din po tayo 120. Subuhin! So 130. Yan po yung mga kada piraso na bentahan po dito ni Boy Bangus. Na inyo mabibili, no? Masarap mag-ihaw po ngayon. At ito po yung mga bentahan ni Jeff. Tuna. Sa presyohan ay 240 per kilo. Shoutout yung gago. Oh, naubos yan. Tando, may nagpapa-shoutout pala, Tando. Sina? Ikaw ano sa papel? Mga pangalan, basahin mo na lang. So shout out sa'yo, ang dami yan. Argentina. Nakalista oh. Ajinomoto. Ano yan eh? Mga presyo ng pinamili yan eh. Shout out. Shout out sa mga pinamili mo. Ang dami. Magkano inabot? Mga followers ko yan. Ayan, mga followers ko pala yan. 1,645. Dami oh. Followers yan. Followers ko pala lahat yan. Mga sponsor. Sardinas. Uy, parang sardinis di ako kumakain yung pre. Hindi ka makain nun? May magic sarap pa. Ayun oh. Oyster, magic oyster. Oh. Saka ano yung mamahaling na ano na corn beef na yun. Corn beef, Argentina. Hindi, Ayun. isa pa. Pure food. Pure Hindi food. ako kumakain ng Argentina. Ba't may nakalagay dyan? Ito yung mamahalin. Ayun. Sa imposit sa lata, tapos Lando. Okay. Ano ba yung tatak nun? Saba ba yan? Ah. Saba. Yan, hindi niya alam. Ang kaniboy kasoy. Oo. Oh. Meron ba yung posit sa lata? Wala na niya, Boss Lando. Oh, meron. Ano mo kayo? Meron. Ingot din ito eh. Salamat, Boss Meng. Thank you. Sandalay, sandata. Para mas maganda yung tahong ngayon, te. Nagaspang ngayon, no? El, may tanong ako sa'yo, bakit naglagay ka na ng katulong? Hindi pa rin kakayanin? So yung presyo, 100 pesos sa mga tilapia Batangas ni Boy Tilapia sa Malabon. At kukuha na rin siya ng makakasama na tagapaglinis ng tilapia Batangas niya, no? So yun. Boy Kaliskis, shout out sa'yo. Boy Tilapia, Boy Kaliskis, shout out. Good morning, yun, no? Alias Boy Pogi. Ayun. So alias Boy Putik. Good morning sa inyo mga Lordy. Good morning So presyohan ay 370 sa mga golden pompano. At ang mga 70 pesos kilo ng mga matatabang taong imoy-moy. Ayan o. 70 pesos. Magagas pa ngayon yung mga tahong mo. Nung nakaraan, parang mga gurami yung binibenta mo eh. Ayun, maganda kayo ng Ay, maganda yung tahong eh. Baligtad, no? Tapos mababa pa yung presyo ngayon, 70 pesos ang kilo. Nakaraan, bentahan mo, 100 kilo. Oh. Tapos magaspang pa ngayon, lang na pinagkaiba, no? Ako na pinagkaiba. Alright, so salamat sa inyo mga idol. Tingnan natin yung mga natagapag dito ng mga gulay, oh. Akala ko kung sino eh. Saan yung katandem mo? Wala. Saan na punta? Umuwi na. Umuwi. Naglaba pala. Sa Bulacan pa, no? Ayan, shout out sa'yo. Good morning. Model po natin ng Malabon Fish Market. Natawa siya, oh. Salamat. So ito po yung presyo ng mga manok, no? Pakpak, 100 cal, 85, no? Sa mga leg po na inyo mabibili sa Malabon Fish Market. At mga mangga po natin na hilaw. Ayan ang mga latag po rito. So ito po yung presyo, no? So mangga po dito ay 80 pesos yung mga per kilo. Hello.
Marami ka na ipon, ha? Apat kalahati na naman. Okay na ba yan? Alright, so yun po yung presyohan ng mga pusit lumot po doon, no? 280 ang per kilo. So dito tayo sa mga presyohan ng mga tilapia Bataan. Good morning, Ate Ria. Yan po yung 120 per kilo ng mga tilapia natin, no? At mga bangus dito. So 220 ang mga per kilo. Sa mga pandaing po, magkano presyo? 180 pa rin po, no? Ang presyohan po ng mga bangus pandaing sa Malabon Fish Market na natagan ni Kuya Ricky at Ate Ria sa Malabon. Ria, salamat po. At dito po ang mga gulyasan ay 220 ang mga per kilo. At 120 sa mga papakol natin, no? So yan po yung update natin sa kanilang mga latagan. At kamatis ay 40 pesos ang kilo. 100 pesos sa mga kilo po ng mga sibuyas. So papakol din po dito ay 120 ang per kilo, 200 po sa mga pusis kalawang. Dalawa lang. Tatlo. Kanina. 100 po ang kilo ng mga alimango. So ganito po yung mga latagan na ating ina-update dito sa Malabon Fish Market. Sa'yo, tatlo. So malalaki yung mga tilapia rito, no? Big size yung mga laki. Ito, oh. 110, 350 sa mga golden pompano. Ganitong kalalaki yung mga tilapia Batangas na bentahan po rito. So presyon din po ng golden pompano ay 350. Lalaki ng mga tilapia nila, oh. So ganyan ang mga bentahan po ng presyo ng mga isda po rito ng mga tilapia Batangas sa halagang 100 Gs. At ang mga golden pompano po natin, ang presyon po ay 350 ang mga per kilo. Yan naman po ay 80 pesos kilo ng mga tilapia. Dito kay Aaron 90 pesos. So bagsak presyo na naman ang mga tilapia, no? Oy, 90 na lang, 90. Ayan, shout out. Nagpaparamdam na naman. Yun lang. So ayan po yung mga presyohan dito, no? Ng ating mga ina-update na mga latagan ng mga tilapia. Malalaki po yung mga latagan ng tilapia Batangas na inyong mabibili. Halos kulang 1 kilo yung isang peraso, no, na malalaki mga tilapia. So mga tumpukan po dito ng galunggong ay 50 pesos. So yan po, no. At 70 pesos na mga per kilo. So update pa tayo rito sa ating makikita na mga latagan. So grabe mga tilapia, napakarami pa rin po at bagsak presyo sa mga latagan. So bangus natin dito ay 120. Yan po yung peraso, bubo libinluan na nataga dito ni Ate Pat. So 100 pesos kilo na mga tilapia. So mga tumpukan ng mga galunggong sa halagang 100 pesos. Tumpok, 150 sa kilo na mga isdang tortillo at may tumpukan din po sa halagang 100 pesos. So yun po yung mga latagan dito. So shout out sa'yo, Tino.
Magkano kilo dyan? 120 lang. Panga? Din. Mga. Ayan po, panga ng tuna, 120 ang kilo. Salamat, Tinong. At ito ko yung mga latagan naman dito ng mga tumpukan. 100 pesos tumpok. Ayan po, no? Mga alimasag, itlugan, matataba po yan, no? Sa halagang 100 pesos tumpok. Biya at sapsap, tumpukan din po. Thank you. At presyo ng mga papakol natin 120 to 40 sa mga per kilo ng mga pangusdag kupal. Hey! Alright, so yun po yung mga ina-update natin dito sa mga latagan sa Malabon Fish Market, no? So diretso pa tayo dito sa iba pang latag na ating may update. Dito naman tayo kay Annalyn Bernardo. Alright, so dito natatapos ang ating vlog sa bayan po ng Malabon Fish Market. Sa ating pag-iikot ay ang mga dumagsa po rito ay mga tilapiyang Batangas, no? Napakarami at murang-mura ang mga presyuhan. So araw po ngayon ng Sabado. So shout out sa ating mga OFW, no? Na naghahanap buhay po sa ibang bansa. At sa mga kaibigan at supporters po natin na laging sumusubaybay sa mga vlog ni Boss Lando Explorer dito sa Malabon Fish Market. Shoutout sa inyo. So shoutout sa iyo, Tony Vlogs, Bornox TV, shoutout, Randy Conan, shoutout, Lisa Laurente, shoutout, Rodolph Uy, shoutout sa inyong lahat. So hanggang dito na lang pong muli. Isang mapagpalang umaga. Hanggang dito na lang pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye bye.